Mama, huwag kang maniwala doon kay Tita Lorna. Kasi kami nagkikipagplastikan lang sa kanya. Ay! Maingay daw po kasi si ate. Oh. Hindi ko po alam kung anong ingay po Oh, yun. maingay ka daw po na inaano ngayon. ko po yun. Sige na, kayo na mag-usap. O, anong klaseng ingay yan? Yung parang namamarites sa iba. Gusto ko lang. Sandali lang, Belinda. Tayo lang dalawa. Sandali lang. Ang kinaiinis ko lang, yung paghipuin ng mga pamangkin ko nung kinakasama mo. Ika-6 ng Pebrero nang lumapit sa ating programa ang 56 na taong gulang na si Lorna Arevalo na mula sa Bautista, Jubilar, Albay. Ang kanyang inirereklamo ay ang kanyang mismong kapatid na si Maria Belinda Lobos na di umano ay pinabayaan na ang kanyang 2 anak at ayaw daw bigyan ng sustento. Ano po yung nangyari? Bakit po nagkaroon po ng hindi pagkakasunduan kayo? Dahil nung una, sabi niya, pag nagkatrabaho siya, bibigyan ka na po niya. Bakit daw po hindi siya nakakapagbigay ng sustento? Hindi ko po alam. So- Kasi 2 beses pumunta ako dyan. Kung pumupunta ako dyan, lagi lang kami nagbabangayan. Kaya ang naging desisyon ko, pumunta dito para magkausap kami. Nasaan po yung tatay nitong mga anak? Nasa Samar po. Ang gusto ko nga na makausap ko yung tatay ng mga bata. Yun pala nangyari, pinauwi niya sa Samar, binigyan niya ng pamasahe. Dito na rin sinabi ni Lorna ang tunay na dahilan kung bakit nasa pangangalaga niya ang kanyang 2 pamangkin. Isang anak niya, si Bianca Jen, mayroong kininto sa akin. Sa Sabi, hinipuan siya nung kinakasama niya. Ito pong kinakasama ni Belinda ngayon. Opo. Hinipuan daw po. Opo, basta hinipuan daw. Kaya takot na bumalik sa kanya yung bata. Bilang tiyahin, gusto nyo po protektahan itong mga pamangkin Opo. mo. Alam ni Nanay Belinda na hinipuan itong anak niya nitong kinakasama niya. Opo, alam niya. So walang ginawang aksyon itong kapatid mo? Wala po, pinanigan niya pa yung kinakasama niya. Noong araw din na yon ay inimbitahan ng aming programa si Maria Belinda Lobos para makuha ang kanyang panig. Yung sinabi niya po sa akin, madam, nung nabuburol pa po yung anak ko, ngayong patay na yung kakambal nito, yung isang kakambal sa amin na muna, kami na ang magpapaaral sa kanya. Kasi may balak po ako mag-abroad noon. Kasi nung hindi pa po sana namatay yung anak ko, nasa Dubai na po sana ako ngayon. Nangako po siya na yung isa, sila ang magpapaaral po. Sabi ko, magsusustinto man ako sa kanya kung may trabaho naman ako, kung nakaalis na ako. Ngayon, hindi pa po ako makaalis. Pero may alis. trabaho ka po. Meron po. Ito daw na anak mo ay hinipuan nitong iyong kinakasama. Gaano katotoo po ito? Yun po ang sabi ng anak ko sa akin. So, Tapos naniniwala sabi po ko, kayo sa anak mo. yes po. Ano po yung ginawa ninyo nang malaman niyo Sinabihan ko po yung partner ko po, sabi ko, wag mo nang uulitin. Kasi sabi ko, alam mo kung ano gagawin ko sa'yo pag inulit mo pa. Ano naman po yung sagot nitong kapartner mo? Sabi niya, di ko naman gagawin yun sa kanya. So Sabi nag-deny ko, itong kapartner mo. Sabi- Pero mas naniniwala ka sa anak mo. yes po. Kung ano ang problema mo sa amin, gusto ko tayong dalawa lang mag-uusap. Wala na yung iba, walang madadamay na iba. Sandali lang. Ang kinaiinis ko lang, yung paghipuin ng mga pamangkin ko nung kinakasama mo. Yun nga Tapos, sinabi ko sa kanya. Yun na nga, ang gusto ko rin sabihin na ibigay niya sa akin yung tamang address ng tatay niya kasi obligasyon din yung nung tatay niya magsuporta sa mga anak niya. Isa lang naman kayong pamilya. Magkapatid po Kapatid kayo. mo si Belinda, mga pamangkin mong buo, yung inalagaan mo. Pwede ba kayong magkasundo na lang mapag-usapan para maayos, hindi lang yung pagsasama niyo magkapatid, kung hindi yung kinabukasan ng Mga bata. 2 bata. Oo. Pwede ba kayo magkasundo? Ate, salamat sa pagtulong sa mga anak ko. Kasi alam ko naman na hindi ko pinapabayaan ang mga anak ko. Tsaka, alam kong hindi mo rin po pinapabayaan ang mga anak ko at hindi ko rin po pinapabayaan ang mga anak ko. Hindi ko kinakalimutan ang responsibilidad ko sa mga anak ko. Wala lang po talaga akong magawa kasi ang baba lang po ng sound ko. After ng program, mag-usap na kayo dyan dalawa, si partner ang witness. Pagkatapos ng ating programa ay muli nating pinagharap ang magkapatid para matuldukan na ang kanilang hidwaan sa isa't isa. So ngayon po, magdesisyon po kayo kung saan po talaga mapupunta yung bata. Yung isa, hindi naman nagsasalita kung gusto pang mag-aral kasi pinapatigil niya nga mag-aral yung mga bata. So ang Oo, sinabihan ko mo sa kanila kasi kinukulit nga ako, sabi
na magpadala daw. Pero Sabi hindi ko, naman wala ako nga yun. Yun Wala mga talaga. bata ang nag-chat sa kanya. So ano po yung desisyon niyo, Nay, sa dalawang bata? Yung isa po, gusto mong manatili po sa kanya. Kasi Oo, yun din okay po lang. yung Kung yung- iniisip kung- niya, yung seguridad ng bata. Kung gusto nung isa sa kanila, di sa kanila yung isa. Opo. Matapos ang mahabang diskusyon ng magkapatid, ay nagkasundo na rin sila para sa ikabubuti ng mga bata. Siguro 1,000 o 1,500. Kung meron pa akong maidadagdag, dadagdagan ko po yun. 1.5. Sarado tayo sa 1.5. Okay na po yun sa inyo, Nay. Okay na din, madam. March 12, tatanggap po siya ng 1,000. Oh, 500. nag-chat naman ako sa mga anak ko. So ngayon po, okay po sa inyo na magpapadala muli po siya doon sa mga bata. Okay At lang ibibigay po. na lang po sa inyo. Opo. Magtulungan na lang po kayo since magkapatid naman po. Okay lang po, madam. Malaki po yung pasasalamat ko po kasi natutulungan po nila ako. Pero bago maghiwalay ang magkapatid, isang maigpit na yakap ang kanilang pabaon para sa isa't isa. Labis din ang kanilang pasasalamat sa Ako Bicol tabang ora mismo ni Congressman Saldico dahil ora mismong nasolusyonan ang kanilang problema. Isang patunay lang ito na kahit na gaano kalalim ang sugat na dulot ng hidwaan ng magpapamilya, ay madadaan pa rin ito sa maayos na pag-uusap.